Hi! Ako nga pala si Julie, your hashtag more than a decorator. Kasi di nga lang ako nagde-decorate. So anyway, today naka-receive ako ng message coming from a balloon decorator as well. And she has a question. Ito. So, paano nga ba ginagawa itong balloon braid? So, ituturo ko na lang how to make it kasi nga hindi daw niya mahanap sa YouTube. So, let's go! So, first, let's get the materials muna. So, this is a 260Q balloon, chrome 260Q. Hindi ito yung gagamitin ko kasi medyo mahal siya. So, I'm just gonna use a standard 260Q balloon, which is this one. So, tara! Let's do this! Okay, so meron ako dito 8 260Qs. So, ito, long balloons or 260Q. Mas okay na gamitin yung 260Q terminology kaysa long balloons kasi nga may different sizes ang mga long balloons. So, this is the 260Q. Merong 360 kasi at meron ding 120Q. So, I normally use 260Q. Okay, since may 8 na akong 260Q here, ang gagawin natin ay kailangan natin i-stretch bawat stretch the material. So, after natin ma-stretch yung material, we will be using hand pump to pump the balloons. So, dito, mag-pump lang tayo ng at least 3 beses. Pwede naman ng 3.5, but I prefer 3 para mas may space na maiwan sa balloons and iwas na rin putok. Pero, if you're a beginner, stay ka sa 3 pumps muna. There, may naiwan na about mga 6 inches. So, after nating ma-pump yung mga balloons, kailangan natin itong squeeze and squeeze para kapag twist natin siya, hindi siya agad pumutok. So, ayan, ready na ang ating 8 pieces 260Q balloons. Next would be itatali natin by pair yung mga balloons. So, ganyan lang. So, dito, make sure na naka-align yung 3 and then pailalim lang natin yung isang balloon tapos paibabaw naman yung isang pares. And then, begin twisting. So, gitna munang parte. Yan o. And then, make sure na naka-buka yung dalawa and then next would be yung pinakaunang balloon sa right side and then yung sa left side naman pailalim. So, paibabaw yung right, pailalim yung left. Then, twist. Yan. And then, make sure na nakabuka. Ganyan lang. And then, kunin yung next. Paibabaw yung isa. Pailalim naman yung kapares niya. Ganyan. And then, twist. So, uulit-ulitin nyo lang yung process na yan hanggang sa matapos. There you go. So, next natin gagawin ay dapat pagkonikin yung mga pares-pares, dulo to dulo. Pero after nun, dapat ikat natin yung excess balloons. Pero mag-iwan tayo ng isa kasi gagamitin natin yon as a connector sa ating balloon clusters. So, isa sa kabila and then maglagay din tayo sa bandang ibaba. There you go. So, yan. Huwag niyong itatapon yung mga pinagkatan nyo kasi nagagamit talaga yan. There you go. Yan na yung finish outcome natin for today's tutorial. And ready na itong may lagay sa ating mga balloon decorations like balloon walls and balloon garlands. That's it for today. Thank you for watching.